ito po yung next topic natin or yung pinaka-first topic natin sa unit number 2 is our lesson number 1, which is lesson number 1, logic formulation. So, objective na logic formulation. At the end of the lesson, students will be able to identify the basic characteristics of C++, enumerate the four pillars in object-oriented programming, explore how a C++ program is processed. Okay. Next slide natin is the C++ language. So, kung makikita nyo dito sa picture na to, siya po si Bjorn Strustrup. Siya po yung nag-develop ng C natin before, no 1979 at Bell Labs in Murray Hill. And then, nagkaroon ng upgrade or update, naging C++ po siya, or yung tinatawag, yung C kasi, sabi nga nila, classes. And then, ngayon nga, nagkaroon ng C++, so classes plus plus or update in the year 1983. So si Bjorn Strostrup isa siyang Danish, kumbaga taga Denmark po sila or taga Denmark siya. So kung baka makasalubong niyo po, yan po siya. Yan po yung mukha niya and ang alam ko po, siya po ay buhay pa hanggang ngayon. Right. So, eto si C++, well, C++ fully supports object-oriented programming, which includes the four pillars of object-oriented development. So, dito may four, encapsulation, abstraction also known as data hiding, inheritance, and then polymorphism. In number one, which is the encapsulation, encapsulation meaning is a procedure of combining data members and functions in a single unit called class. So this is to prevent access to the data directly. So the access to them is provided through the class functions. It is the popular features of the object-oriented programming that helps in data hiding. So kaya siya binanggit na encapsulation, kumbaga from the main word capsule. Sa loob ng capsule na yan, madami kung yung iniinom ninyo na capsule or yung vitamins na tinatawag natin. Sa isang capsule na yan, madaming mga vitamina na nakakapaloob doon sa capsule na yun. So, ganun din sa encapsulation. Kung makikita nyo dito sa definition na to, combining data members and then functions. So, what do you mean by data? Actually, yung mga data na yan, yan yung mga ini-input ninyo sa loob ng computer. So, yung dito sa ating C++, may different data types. Like, for example, character, pwede kayong mag-input ng mga results or input ng mga boolean na data types, like for example, true or false, and then etc. So, lahat po ng mga data types na yon, and then, bibigyan mo ng function, yung trabaho, yung data na yon. Kaya po, sa encapsulation na yan, sa isang capsule na yan, may data ka na pwede mong gamitin kahit saan yung capsule na yon. So, yun po yung encapsulation. So, punta tayo dito sa abstraction. Abstraction is a unique features of object-oriented programming where you show only relevant details to the user and then hide irrelevant information. Kaya po tinawag yung abstraction natin, tinatawag siyang data hiding kasi kumbaga sa isang object, ito lang po yung nakikita ng isang end user. And then, yung attributes o yung properties na yan, pwede mong i-hide as a developer nung object na yun. So, for example, ano po yung ibig sabihin ng attributes or yung tinatawag nating properties, makikita niya yung mga nangyayari o yung mga nakapaloob doon sa isang object na yun. Kaya po siya tinawag na abstraction or tinatawag nating data hiding. So, ibig sabihin, yung object, pwedeng ipakita yung properties or yung kanyang attributes or pwede mo din i-hide dito, pakita mo lang yung sa end user kung ano lang yung nangyayari sa kanya, pero yung code na yun, naka-hide yun para sa'yo as a developer. So, balik tayo dito sa inheritance. Ano naman yung ibig sabihin ng inheritance? Sabi dito, it is one of the features of object-oriented programming system or OOPs. It allows the child class to acquire the properties and then functionality, the member functions of the parent class. So, kumbaga, ang tinatawag nating inheritance, pwede nyo siyang i-copy-paste, gamitin yung encapsulation or yung ginawa mo sa encapsulation na data members and then functions. So, for example, itong variable na to, hypotenuse. Hypotenuse na to, every time na ginagamit mo yung variable hypotenuse, meron na siyang function or meron na siyang formula na nakapaloob sa kanya na equals to a squared plus b squared or times b squared, whatever. So, in terms of inheritance, yung hypotenuse na yun,
kahit sa ang mga code mo siya gamitin, nag-work na siya as an hypotenuse talaga. So, kaya siya tinawag na inheritance. Ulitin natin, inheritance dahil nga as a child class, gumuha ka or gumamit ka doon sa parent class. So, same attributes or same properties yung ginamit mo pag in terms of inheritance. So, sa polymorphism naman, it is the features of OOP that permits the object to behave differently in different conditions. So, kung sa inheritance, ginamit mo yung pinaka-parent class, kumbaga nag-copy-paste ka, si polymorphism, para din siyang inheritance, pero nag-iiba po yung trabaho niya. For example, as a father, etong father na to, tao pa rin siya, man, so lalaki, tatay. So, ito po, pwede siya magtrabaho as tatay ng tahanan or ama ng tahanan. And then, ito si ama or si tatay ninyo, pwede siya maging empleyado. And then, pwede din siya maging mekaniko. Madami po siyang nagiging task. Pero, isa pa rin naman siya. Tatay pa rin siya. So, ganun din sa polymorphism. Kaya kung makikita nyo, it permits the object to behave differently in different condition. Kung sa loob ng bahay si tatay, nagluluto siya, pero sa labas naman, as an empleyado, siya ay nagtatrabaho bilang kunyari arkitekto, engineer, or computer programmer. So, ganun po yung ibig sabihin ng polymorphism. Ulitin natin, ito pong 4 types or 4 pillars na tinatawag natin sa object-oriented development. Siya po si encapsulation, abstraction, inheritance, and then polymorphism. Now, balik po tayo dito sa tinatawag na ANSI, pang third slide po. ANSI stands for American National Standards Institute. Siya po yung, kumbaga, kailangan nila ng standard para pag nagda-develop sila isang programming language, dapat po nagwo-work siya sa different devices. Dahil iba't ibang devices yun na ma-manufactured o yung mga nai-invento sa ngayon, like tablet, cellphone, laptop, desktop computers, and then ano-ano pa bang mga different devices na nagwo-work yung isang operating system. So, dapat, as a programming language, meron kang kino-consider na ganito. So, yun po yung ANSI standard. So, katulad ng ANSI standard, member sila ng ISO. So, ibig sabihin ng ISO na yan, International Standard Organization, sila po yung nagbibigay ng mga permits o katulad ng eskwelahan, nagbibigay sila ng mga certified or certificate na permit na pwede silang magturo or pwede silang kumuha ng mga estudyante para po turuan nila o ano man. So, may mga ganyan po tayong kinoconsider. Pati sa business po, may ISO po tayong tinatawag. Kahit sa tubig, may ISO certified po tayo. So, ganun din sa programming language, operating system, or tinatawag natin sa computer environment or computer world. Alright. What is processing a C++ program? So, dito sa pag-process po ng C++, number 1 is kailangan mo ng text editor. Sa text editor na to, used in creating a C++ program using the rules of the syntax. So, yung mga syntax na yan, pag-aaralan natin yan sa susunod na mga araw. Tomorrow, pag-aaralan natin siya. So, the written program is called the source code. So, source code or source program must be saved in the text file format that has extension .cpp. So, itong .cpp na to, pwede siyang gamitin or gawin ninyo sa notepad. Pero pwede din naman, in code blocks po, CBP po yung tinatawag or yung extension name niya. Okay? So, the source program is a program written in high-level language. So, lahat po ng tinatype nyo po dun sa compiler, tawag na dun is source code or tinatawag nating source program. And then, number 2, sa process natin na C++, meron tayong tinatawag na preprocessor. There are different kinds of preprocessor. What do you mean by preprocessor? Siya po yung nagle-link or nakikipag-communicate doon sa operating system ninyo or doon sa tinatawag nating machine language or yung sa CPU ninyo. Sila yung nakikipag-communicate para ma-transfer siya into machine language and then after ng machine language, ita-transfer or co-convert niya in terms of human readable form. So, yan yung mga preprocessor natin. So, in preprocessor, kailangan siyang gamitan na tinatawag na hash sign or hashtag na ginagamit ninyo, for example, sa Facebook. Katulad sa Facebook, kapag po kayo ay gumamit ng hashtag, kunyari hashtag TEA 2021. So, lahat po ng mga ginagamit or pinopost ko using hashtag TEA 2021, mapupunta siya dun sa library na yun. So, ganun din dito sa
C++. Meron tayong gagamitin na hashtag and then i-include natin yung mga different library or header na tinatawag para magamit natin yung mga different reserved words po na i-explain ko later on. Alright, so yan yung mga preprocessor natin. And then, sa preprocessor, i-convert niya into object program. Actually, na-discuss ko na to sa unit number 1, yung compiler, linker, and object code. Para lang mas ma-clarify po sila, ang object code or yung binabanggit ko kanina mga linker or compiler, ito po yung header file. Dito po tayo nag-create. So, yung mga kine-create natin, i-convert or i-link makikipag-communicate sa C++ preprocessor and then pupunta sa compiler and then i-convert into assembler, ililink siya and then hanggang sa maging project na siya na zeros and ones na convert na siya into zeros and ones and then babalik sa linker, assembler, compiler and then magiging readable, human readable form na siya. So, ganun yung magiging process nung pag kayo ay nagde-develop ng isang C++ or any programming language naman po. Right. Okay, balik na ako dito sa punta na ako sa logic sa unit number 2 or lesson number 2 kasi mahaba po ito. So objective natin at the end of the lesson, students will be able to recognize the basic element of a C++ program, understand the different symbols in a C++ program, familiarize in different data types and reserved words in constructing a C++ program. So meron tayong tinatawag na symbols also known as token. Yan. So, yung mga tokens na yan, familiar na kayo kasi ginagamit natin siya sa flowchart. Like, for example, commas, semicolon, etong positive, negative, asterisk, and then slash. And then, may mga different relational operators tayo. Ito siya. Yan, so etong mga symbols na yan, and yung mga common symbols, yan yung tinatawag na tokens. So tokens are divided into special symbols, word symbols, and then identifiers. Alright. So lahat po ng mga nakikita ninyo also known as token. Punta tayo dito sa common symbol. So, yung common symbol, kapag po kayo ay nagko-code, pwede rin po kayo, kumbaga sa picture nyo sa Facebook, nagko-comment kayo, di ba? So, ganun din naman sa pagdating sa C++ or pagdating sa pagko-code, pwede kayong mag-comment. Paano kayo mag-comment? Pag po single line comment symbol, may slash. Kapag po multiple line comment symbol, may slash, and then asterisk, and then slash. So, paano natin siya gagamitin? Kung hindi pa po kayo hindi pa kayo familiar sa code blocks, ulitin natin. Punta lang kayo dito sa web browser na gamit ninyo or pwede kasi kayo mag-direct na sa code blocks. Yan, direct na natin code blocks. Codeblocks, yan, .org. So meron tayo dito sa website natin sa code blocks, meron diyang download na makikita. Yan. Ito, download. And then, dito sa download na yan, hindi po ito, kasi na-try ko na itong download the source code. Kulang siya ng compiler, wala siyang compiler. So, hindi rin ito, dahil di ko na may-retrieve yung source code na gagamitin natin. So, dito tayo sa download the binary release. So, sa download the binary release, makikita ninyo na may mga different operating system tayo sa Microsoft. So, mula sa XP, wow, lumang-luma na to. Vista, 7, and then meron tayong 8 to 8.1, tapos 10. Lahat po ng mga operating system na to, nagwo-work po yung code blocks. Kaya lang, depende na lang po doon sa beat or takbo po ng inyong computer or yung operating system ninyo. How will you know kapag kayo ay 64 or 32-bit, punta lang kayo dito sa ating Windows C or dun sa inyong this PC. Yan, ito pala, this PC. You can right-click and then go to Properties. Or if not, pwede naman dito sa loob ng this PC and then right-click Properties. So kung makikita ninyo, ito po yung operating system ko or yung tatak or gamit na processor ko. So, makikita niyo system type ko is 64-bit operating system yung gamit ko. So, nakita ko na 64-bit yung OS natin or OS ko. Ngayon, dito ako sa code blocks. Ang kinuha ko po dito is ito, mingwsetup.exe. So, pwede po kayo mag-download dito sa FossHub or sa sourceforge.net kahit saan po dito sa dalawa na to. Working po silang dalawa. Para po ma-download nyo yung code blocks, walang problema. So, nasa 140-something MB naman siya. Kung mabilis po yung internet ninyo, no problem. Pero kung mabagal, it takes time po. So, hintay-hintayin lang po natin. Pero kung 32-bit po yung gamit ninyo na operating system, pwede po ito po yung gamitin ninyo.
Yan. So, dito rin nyo po siya pwedeng i-download, FossHub or SourceForge.net. So, paano ko nalaman na ito yung kailangan nating download? Dahil dito sa note nito. So, yung note natin, main wsetup.exe, so, meron tayong tinatawag na port and blah, blah, blah. So, ibig sabihin ng compiler na to, yan yung kailangan natin para makapag C++ tayo. That's why, ito po yung dinownload ko. So, once na na-download nyo yan, or ito, may Unix, Linux kayo, may mga different operating system ng Linux, so pwede po kayo mag-download. Okay, ngayon, kung na-download nyo na siya, yan, meron tayo dito code blocks, ito. So, ano lang natin siya, open. Ito yung icon niya. So, kung first time, yan yung makikita natin, create a new project. So, ganito din yung sa Microsoft Visual Studio, and then console application, and then go. Then, next lang natin siya, piliin nyo lang po yung C++, and then, lagay ko lang yung pangalan na BSIT1C for example. Then, next. Yan. So, plus ko lang to, sources. Yan. So, ito na po yung magiging example natin. Kung meron nga po kayong, wala po pala kayong laptop or computer or desktop, pwede naman po yung tinatawag natin si Xextroid kapag po kayo ay Android po ano ba tawag doon na cellphone yan. So, ito siya, gamitin natin. Pero kung naka-iOS po kayo, C++ for iOS, yan. Free din to. So, pwede nyo din tong gamitin para sa naka-iOS po dyan. Yung mga may nating kaklase or estudyante. Yan. So, free na yan. Okay? So, yan po yung pwede natin gamitin para po lahat po tayo ay makapag-code po. So, balik na ako dito. Kung gusto mo daw mag-comment, so ito yung example natin. Ito. Tomorrow, didiscuss ko itong etong mga words na nakikita nyo ngayon. So, didiscuss ko siya. So, pwede kayo gumamit ng // and then sabihin niya na, ma'am, comment lang po ito. Ayan. For single line. For single line. Yan. So, comment lang to, single line. So, kapag pinlay ko to, ito yung build, ito yung run, ito yung build and run. So, pag binild and run ko siya, wala naman pong mangyayari dito sa comment kasi yung comment, nandun lang siya sa loob ng code mo. So, ayan, hello world. Yun, nagpe-play po siya. So, ulitin natin ang comment para lang malaman kung mayroon kayong gustong i-note sa loob ng code mo, lalong-lalo na pag mamahaba na yung code mo. Mas maganda po naglalagay po kayo ng comment para hindi kayo nalilito. Ngayon, ano naman yung multiple line? So, ito yung pang single line. Kapag gusto mo lahat ay i-comment, so, kunyari ito, slash ko, asterisk, ayan, kung makikita nyo, naging blue or naging purple. Tapos, lagay natin dito ng asterisk ulit para i-close natin or slash. Para makita ninyo yung ibig ko sabihin, lagay ko dito yung asterisk, ayan, and then slash. So, kumbaga, ito na lang yung naging comment. So, for multiple lines lang yan. So, 1, 2, 3 na lines. So, ito yung 1, 2, 3 na lines. So, yung kaninang slash para sa single line only na comment. Ayan. Minsan, ginagamit yung comment na yun. Kunyari, etong part ng code na to, hindi naman kailangan. Instead na burahin mo, i-comment mo na lang siya. Okay? So, balik po ako dito sa slide. Yan. So, meron tayong different C++ reserve word. Etong reserve word na to, hindi ko siya papakabisado sa inyong lahat. Kailangan lang, bigyan ko na kayo ng kopya nito para meron kayong kopya kung ano man yung gusto ninyong gamitin as a word or mga reserve word sa loob ng C++. So, katulad nito, gagamitin natin dito sa first semester, integer, float, double, short, what else pa ba? Break, continue case, character, if, returns, while, ayan. So, yung mga yon gagamitin natin siya. And then, there are different words din na wala sa C, pero nasa C++. Ito po, mga namespace, false, catch, delete, public, meron din private, tapos type ID yan. So, yun po yung mga different reserve words. Ito po yung nakikita sa C and C++. Ito naman yung reserve words na hindi nakikita sa C, pero nakikita sa C++. And then, ito naman yung mga iba't ibang klase ng mga relational operator na gagamitin natin na reserve words. Yan. Ayun. Okay, so after ng reserve words, meron tayong tinatawag na identifier. So, yung identifier na to, yan yung tinatawag nating variable. Kaya lang, instead of variable, papalanan na natin siyang identifier kasi mas
para mas ma-identify mo na itong variable na to ay para sa first number, second number, third number, sum, difference, instead na x, y, z, or a, b, c. Yun. Kaya po, identifier na. Kaya lang sa identifier, may rules kung paano natin siya gagamitin. Number one, the only valid name symbols are the capital letters A through Z. Pwede din lowercase na A through Z. And then digits 0s and 9 and underscore. Kaya lang, take note, the first character cannot be a digit or an underscore. An identifier can contain punctuation marks, math symbols, or other special symbols. Cannot yan ANSI, yung kanina na standard, guarantees only the first 32 characters to be significant. So C++ identifier is case sensitive. The last rule is that the name was created cannot be keywords. Keywords are also known as reserved words. So kung mag-identifier po kayo or also known as variable, hindi po siya pwedeng gamitin na ganito. Kunyari, variable mo or identifier mo is short. Hindi siya pwede kasi nagamit na yung word na short as a reserved word. So, example, para malaman natin kung valid or invalid yung identifier natin, bigyan ko kayo ng example. So, ni-record ko na to dahil di ko nga po kayo mamimit tomorrow. So, ni-record ko na yung discussion natin para po matuto po kayo ngayong araw na to. So, paano po mag-valid or invalid po na identifier? Kung gagamit po kayo ng variable, kunyari, gusto mo ay first number. Yan. One word lang to So, ito, valid or invalid. Ito po ay invalid. Bakit, ma'am? Dahil po, nauna po yung first character natin sa number. So, sabi nga dito sa rules, hindi po siya pwedeng maging, the first character cannot be a digit or an underscore. So, hindi po siya pwedeng maging number. Kung gusto mo first number, gagawin mo character na ganyan. So, first number. Yan. Wala po itong space kapag nag-space kayo, invalid din siya. So, kailangan one word lang siya. So, ito din, hindi rin to pwede. So, kunyari ay percentage. Yan, percent. Hindi din to pwedeng maging valid. Invalid po ito dahil po gumamit ka ng percent doon sa first character mo. Pero pwede naman special character. Kaya lang, special character na pwede nyo gamitin sa identifier. Underscore lang na ganito, or numbers na 0 or 0 to 9. So, kunyari ay first, tapos yan, tapos underscore, tapos lagay ko Thea. So, eto, pwede to, valid to. Kasi po, one word lang to, nag-start siya sa letter na character ko sa letter, and then nag-followed lang yung 1, kasi 0 to 9 naman pwede, and underscore, tapos Thea, tapos one word, kaya valid siya. Okay? So, may mga rules po tayo sa identifier So, case sensitive din. Kung capital, capital. Kung small letter, small letter. So, meron tayong data types. Ito yung binabanggit ko sa encapsulation. May mga data types tayo na kailangan alamin. Data type of a variable and the operating system assigns memory and designs what can be stored in the reserved memory. So, kung magde-declare ka ng variable, na identifier na first number, ano yung gagamitin mo na data type? So, dahil first number yon, automatic or obvious naman, number siya, gagamitin mo na data type is integer. So, ito yung integer natin. Yan. So, ito yung integer. So, keyword natin, instead ng buong word na integer, gagamitin mo is int. So, punta ako dito sa code blocks. Yeah. So, ito po, explain ko po yan. Yan. So, lalagay ko lang yung identifier natin or yung data type natin dito. So, integer. Yan. Tapos, gagamitin ko yung variable na first number or yung identifier natin na first underscore number. Yan. So, semicolon. So, each line, dapat po nagkakaroon tayo ng semicolon to end the instruction each line. Yan. So, yun po yung semicolon natin, ha? So, ang mga naka-semicolon lang naman po ay yung nasa loob po ng open and then close curly braces, and also ito. Yan lang. Yan lang yung mga naka-semicolon. Okay? Pero pwede din tayo gumamit ng private and public na variable or identifier next time na natin siya i-discuss.
Okay, so balik po ako dito sa aking slide. Ayan po, may mga different data type tayo. Kunyari ay Boolean, kung gusto mo ay true or false na value lang or yes or no or 0 and then 1 lang yung result, pwede kang mag BOOL or bool or Boolean. So kung character naman, answerable by A, B, C, D lang naman yung multiple choice question mo. So yung data type nun ginamit nun is character, not string. So, there are different data types. So, ulitin ko, bibigyan ko kayo ng kopya nito para po mas mabasa ninyo at matingnan ninyo yung mga different data types. Bawat data types, meron silang sari-sariling value. Yan. Okay? So, dito, kung makikita nyo yung character, 1 byte. Ang character, sabi ko nga sa inyo, 1 letter lang pwedeng niyang i-accept and i-output, no? Pero yung, in terms of numbers, pwede siyang mag 0 to 255 in positive and then negative 127 to positive 127. Actually, confusion, nakaka-confuse to eh. Tapos, may 0 to 55. So, tingnan na lang natin. So, meron tayong assigned character para lang sa positive value, walang negative. So, assigned character. And then, integer naman, pag more on numbers yung gusto mo, may negative 2 billion ka to positive na 2 billion. Pero kung meron kang float or decimal value, or may decimal value ka, pwede kang gumamit ng float na data type or double. Andito siya sa bandang baba. Pag float, 7 digits. Kapag double, may 15 digits siya. Pero same as lang naman sila na long double. So, yun, yung mga different data types natin. Ngayon, sa string type, makikita natin ay wala po siya doon, no, dito sa value. Kasi si string, pwede siya mag-handle ng multiple letters. So, kunyari, kailangan mo ng name. So, for example, last name. So, dahil ako, Concepcion or Villanueva, madami pong letters. Hindi po siya kayang i-handle ng character. Ang kayang humandle nun is si string. Yan. So, string. Hi, hello, bye, Thea, programming, hello, whatever. Basta one word and then multiple letters. Okay? And then, ito pa yung mga different data types natin. Ito yung binabanggit ko, bool, true or false. Kapag character, yan lang, single letters, A or A to Z or small letter A to Z. Mga different special character like positive, minus signs, mga ganon. So, pwede din siyang character. Basta isang value lang. Pero pag number, pwede din siya hanggang 255. Integer, more on more on whole number. Pag float, double decimal value. Alright? So, punta ako dito sa variable. Lagi nyo tatandaan ang syntax natin ng variable para mag-hold ng data. Data type, and then the identifier. So, katulad nitong example, integer na data type, tapos yung ginamit niya na variable is yung x natin. So, yun po yung nangyari sa kanya. Ibig sabihin, yung x natin, more on whole number lang yung ma-hold na value. O, ito naman sa float or rate. Kung float naman to, automatic, yung rate, possible may answer siya na decimal or pwede siya mag-accept na may decimal value. And then, kung makikita natin dito sa character, meron siyang answer na variable or identifier. Ibig sabihin, yung answer na to, sabi ko nga kanina, A, B, or C, and D lang. Kaya character yung gamit niya. Hindi pwedeng yung mga string type or yung mga words po. Kung words po, dapat yung data type nito is string and then answer. So take note, the sizes of variable might be different from those shown in the above table depending on the compiler and the computer you are using. Okay. So it might na nagwo-work sa laptop ko, tapos nung tinatry mo na pala doon sa computer nyo, tama naman yung code ko, pero tinatry nyo sa computer, baka minsan hindi nagwo-work. May possible yung computer or yung gamit yung compiler yung hindi kompleto or may problema. So, ito, operators natin, may 4 tayo. Number 1 is yung assignment operator. Second, arithmetic. Third, relational. Fourth is yung logical operator. So, yung assignment operator natin, the assignment operator is used in the assignment statement, so which takes the following form. So, ito yung syntax natin, variable equals to expression. Ang simple lang naman yung assignment operator na yan. Kumbaga, nagbibigay ka lang ng value. Kaya siya nag-assignment operator. So, kunyari ay x natin, ito yung assignment, equals natin, yun yung assignment operator, lagyan natin ng 5, semicolon. So, ibig sabihin, itong 5, pumupunta yung value natin dito sa letter x. So, every time na gumamit ka ng y plus x natin, so, kunyari ay, lagay ko to, y equals 2. So, ibig sabihin, yung y natin may 2, yung x natin may 5. So, possible, yung y natin may sagot na siyang 7.
So, ganun po yung nangyayari. So, assignment operator po yung tawag doon. Okay? Next po natin ay ito, katulad nito, y daw natin equals to 5. So, yung y, 5 daw, plus 2, that's why yung x mo, may value na siya 7. So, examples of variables initialization, so same lang din. Integer, pwede ka mag-x equals to 10, binibigay mo yung value na 10 doon sa x, or magdo-double ka ng pi, or dahil may decimal value, 3.14 sa pi. And then, yung answer natin, nakita ninyo na apostrophe y siya dahil kailangan maggamit ka ng apostrophe para po pumasok yung letters or yung character na A to Z or yung y na to para dun sa answer na yun na variable or identifier. Yan. Alam ko familiar na kayo dito sa arithmetic operator na to. So, may positive, negative, asterisk, slash, equal. Kung hindi po kayo familiar dito sa modulus or modulo na to, yan po yung parang kukunin mo yung value ng remainder ng division. Kasi sa division, kapag dating sa C++, more on whole number yung answer. Pero kung kailangan mo yung value ng division na yan, gagamit ka ng modulus. So, may mga ganong klase ng assignment or ng mga codes na kailangan natin gamitin. And then, familiar naman kayo sa positive, positive for increment, negative, negative for decrement, positive for positive, negative for unary. Ito yun unary yan, positive, negative. Pero negative is for negative sign or minus sign. Alright, what is order of precedence? So, yung order of precedence natin dito is a mathematical expressions. Pag po nga pala sa mathematical expression, lagi nyo tatandaan yung MDAS, yung multiplication, division, addition, subtraction, para po makuha nyo yung tamang result. Okay? So, ito po yun, yung mga asterisk, slash, modulus, or at the higher level of precedence than positive and then negative. So, yung tinatawag ko, MDAS, multiplication, division, addition, subtraction. Ayan. Kaya precedence than positive, negative. So, for example, ito, expression natin, 5 plus 2 times 4. So, kung makikita natin, kung if 5 plus 2 natin yan, 7, times 4 mo siya, iba yung magiging result, di ba? So, ito, magiging 2 times 4 muna kasi nga MDAS, so multiplication, division, addition, subtraction. So, multiplication muna tayo, 2 times 4 equals to 8. And then, tsaka natin siya i-add plus 5. That's why it's 13. So, same as lang din naman dito para po ma-practice ninyo. Tingnan nyo po ng mabuti. Bibigyan ko po kayo ng kopya nito para po makita ninyo kung bakit ganito po yung result. Pero as an example, MDAS nyo po para po makuha nyo yung result. Alright, so converting an algebraic expression to programming expression. Kung naalala po yung discuss ko nung nakaraan last meeting, hindi po pwede yung a squared plus b squared sa loob ng C++. Kumbaga, i-collapse mo siya or ima-manual mo yung computation. Ganun, kaya ganito po yung nasa slide na to. Ima-manually po siya. So, makikita ninyo sa pen and paper, sa 6 and B natin, automatic, nagmumultiply yan. So, alam natin sa isipan natin na nagmumultiply sila. So, hindi pwede yun sa C++. Kailangan, imumultiplication mo talaga. Lalagay mo yung asterisk sign. O, yan. O, diba? So, 6 times b. So, same as nandito, kung makikita niyo yung fraction, kinolapse niya yung fraction, kinolapse niya to, so, naging ganito na yung magiging itsura nila. Para po makuha natin yung tamang sagot. Kasi kung ganito po gagawin nyo doon, wala pong ganitong fraction sa loob ng C++. So, ima-manually po natin yung computation. So, familiar naman kayo sa increment and then decrement. So, ito po, may correction lang. Hindi po to positive, positive x kasi ito na yun eh. Ayan o, positive, positive x. Kung hindi, ito po ay x plus plus. Pero lagi nyo tatandaan, diniscuss ko na rin to sa inyo, na kapag po kayo ay nagkakaroon ng increment or decrement, lalong-lalo na yung shortcut na ganon, ito po, x plus plus or plus x ay para lamang po sa increment na x equals to x plus 1. Nag-a-add ka lang ng 1. Pero, hindi na po ito pwedeng mag-work kapag po kayo ay 2, 3, 4, and then 5. Ilalagay nyo na po yung x equals to x plus 2, plus 3, yan. Kailangan ganito na po, hindi po pwede. Ito, for x plus 1 lang. Nag-a-add ka lang ng 1. Ngayon, meron din po mga shortcut. Baka po may nakakita kayo sa ibang code or sa internet na x plus, yan, x plus, equal ko lang siya sa 2. So, ibig sabihin na x plus equal to 2, ito yun. Yan.
x equals to x plus 2. Wala lang, shinortcut lang nila. Baka kasi maguluhan lang. Baka makita ninyo yan sa iba. Kunyari, modulus yan equals to. So, ibig sabihin, x equals to x modulus 2. Yan. Ganun po yung itsura nun. Kaya po baka lang may makita kayong ganyan. Alright? So, same as decrement, nagma-minus 1, pero kapag 2, minus 2, 3, 4, 5, i-collapse nyo na. Y equals to y minus 2, minus 3, minus 4, and 5. Yan, ito, means incremented by 1 and by decremented 1, respectively. So, pwede nyo itong i-consider para po mag-practice kayo. So, yung 5 daw, ay value nung x. So, ibig sabihin nung x plus plus, 5 plus 1 na to ngayon. So, kung 5 plus 1 na yan, magiging 6 na yung 6 na yung value nito, mapupunta siya sa y. So, yung 6 na to, nag-minus siya sa minus minus. So, 6 minus 1 equals to 5 times 2, edi dapat naging 10 na dapat yung z. Okay, so tingnan nyo, andi dito yun eh. Ayan. So, 6 na to, tapos kanina 5 na yung in the statement. So, kanina, di ba napansin nyo, sinabi ko na 6 yung x natin kasi nag-increment, dahil yung naging value nga ay nagpunta sa y, nag-minus-minus, kaya yung y natin naging 5. Yun na yung z natin. Ito. Okay? Alright, so compound operators natin, ito yung binabanggit ko na shortcut. Baka po may nakikita kayo, bakit may mga ganitong iba't ibang mga equation? So, ito, kung makikita nyo, ibig sabihin, nag-add lang ng 2. So, pag may nakita kayo niya, y minus equals to 5, nagma-minus lang ng 5. O, same as yung kaninang modulus natin. Yun. So, familiar naman kayo dito sa relational operator. Yan. And then, yan po yung mga ginagamit natin. Bakit natin ginagamit yung relational operator? Para meron tayong answer na true or false na value. Ayan po to. So, makikita ninyo, 7 equal to 5. That's false. 5 is greater than 4. That's true. 3 not equal to 2. Why true? Kasi opposite po yung not equal. Dapat po, di ba po, false yung answer. Not equals. That's why it's true. 6 is greater than or equal to 6. That is true. Why? Kasi equal. 5 is less than or less than 5. Well, that is false. Dahil wala po siyang nakalagay na equal to. Yan. So, may mga kailangan kayong kabisuduhin or dapat po lagi nyo ma-analyze kung paano or kailan gagamitin yung relational operator. Dahil madali lang naman, di ba? So, meron naman tayong logical operator na ginagamit natin sa condition. Ayan. Ginamit natin to sa flowchart, di ba? So, kapag gumamit tayo ng and, ibig sabihin, true, nag-evaluates ka ng true and false. Yun. So, ito, gagamitin natin to. Mas ma-explain ko siya sa selection natin na coding. Ayan. So, dito matatapos yung aking discussion. Ito, i-upload ko po sa Google Classroom yung ating activity. Kasi po, dahil nga po hindi ko kayo mamimit today, mamimit ko naman po kayo tomorrow, Thursday po, para po mas ma-explain ko po yung iba. Kasi po tomorrow, bakit di ko kayo mamimit? Pupunta po ako sa PRC para po makuha ko lang po yung card ko dahil po nag-renew lang po ako. Kailangan po on time. Tomorrow, 11 o'clock ng umaga, nandoon na po ako. Kaya po nasaktuhan po, 10 o'clock po yung klase natin. Kaya po hindi po tayo makapag-meet. So, pasensya na po kayo. Babawi po ako tomorrow. Okay po. So, nakita nyo rin kanina na dinownload ko po, pinakita ko yung code blocks. So, sana makapag-download na po kayo ng code blocks. Or kung wala po kayong laptop, nakapag-download na kayo ng mga applications sa cellphone ninyo like CXX or dun sa iOS C++. Okay po. So, thank you po sa sa pakikinig nyo po dito sa video na to at sana po may natutunan po kayo. Maraming salamat po. Bye-bye.